Wala no, ganda pa naman no. Eh, wala na talaga. Huli na ang lahat. Kuhan yan, hindi nakatayo. Wala na, hindi na mahabol. Hindi, matigas na siya. Tigas na. Hindi lang, pero parang kanina lang to oh. Kanina lang yan. Ito din oh, kanina lang oh. Malambot pa oh. So, aarating lang no. So, pinadala yan ng ng A4. Ngayon lang natin nakuha, 20 na. So, ano to? Alam na natin to, no? Pero yan, boxing ko sa inyo kahit masakit. So, para makita lang natin. So, wala. Lungkot to, lungkot. Lungkot na, nalungkot tayo dito. Pero ganun pa man, so, basta, tignan nyo na lang kung ano itsura ng mga gagamba na to, no? Woo! So, what's up mga Aji, Gagambino, we are back. Good news, dumating na yung order ko. So, alam nyo na kung kanino galing tong ganyan. So, salmon to. Pero bad news, 16 days to mga Aji. So, ano ba? Mixed feelings, no? Dumating pero kumbaga sa patay na to mga. Gusto ko na lang makita kung anong itsura, no? Kung anong itsura ng mga patay na salmon. Uy! Oy! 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 Putang ina! Putang ina, 16 days! Alam mo na kande? Putang ina, 16 days to! Pusang alaw. Parang nag-hibernate yung nag-hibernate yung salmon mo. 16 days. Sandali ka ha. Ibang salmon to. Hybrid. Pusang alaw. Di ko na makakali. 16 days. No, don't touch that. Don't touch that. Dirty yan. Ipis yan po. Get yung stick ni daddy doon, no? Itan. Kasi yung mga for the meantime muna siguro, no? Yung salmon muna siguro dito muna. Dito. Kasi yung mga ganito namin, ito yung mga isabit. Malalaki. So, mag-ready kami ng mga pang-kondisyon namin. Ang gaganda, oh. Nung isang araw lang hinuli, no? Kahapon nakuha agad namin. So, yung ako nagre-reflect yung pero ito, magaganda tong kinukondisyon namin. Hindi ko na-expect talaga na buhay, no? Grabe to. Grabe, 16 days. Uy, medyo nag-ano talaga to siya. Nag-hibernate tong mga salmon na to. Tingnan nyo. Hahabulin natin sa painom sa tubig to. Tapos papahamugan natin. Uy, huwag naman ganun. So, lagyan muna natin siya dito. Bilisan ko na lang, no? Tingnan natin. Bilis, nakuha ko na. 16 days buhay. Ito kasama natin nagpo-condition, no? Ayan. Malunig siya. Oh, buhay yun. Wow! Pero maliliit lang. Kinuha ko. 16 days buhay. Bilisan na natin, no? Isang kaha na yung nakuha. Wow! Tingnan natin. So sana at least may buhay na isa, no? Masaya na ako doon. So kahit may patay dito, okay na ako. Kasi 16 days to, no? Ay putang ina, nakasurvive yung mga salmon. Survive sila. Be? Ayun, patayo. Malaki. Sayang, oh. Buhay pa siguro to kanina, malambot pa, oh. Kanina lang to namatay. Patay na to. Ito isa, one down. Yung malaki, patay. Hindi guro natin na i-fight ba? Hindi man yan sila mag-call. Hindi mo banggitin. Huwag mo muna banggitin sa video call kay makikita to dito. Ayan, makikita. Dali lang. Okay. Titan.
Nice one. Buhay lang sana. Sana buhay, no? Uy, gumalaw yung paa. Uy, malaking tiyan to ah. Pinakain. Pero okay to. Goods to mga Aji, no? So, yan. Basta tignan nyo na lang muna dyan muna yan. Alam nyo kasi ang purpose ko dyan. Dating lang na salmon, sabi ko nga, may mabuhay lang na 3. Kasi papaitlogin natin, ibibreed ko yung isa. So, makikita nyo, no? Breeder na ako ngayon. Pwede na kayong bumili sa akin ng mga gagamba. Wow, kaganda. Parang nagkakarang yung gagamba kasi 16 days kasi hindi nakagalaw to. Pero doon ako bilib sa gagamba, 16 days to. 16 days? Kinaya niya, no? So, maniwala ka na ko, tambok tail niya. Laki ng paa, no? Lagay mo na dito sa kanya. Dito muna. Itong maganda to, ah. Grabe! So, bago ang lahat, gusto ko lang i-shoutout si Leo Caranto. So, yung best friend ko na taga Isabela. No, gusto ko lang i-mention yung kaibigan ko si Leo Caranto. So, napaka-goods ng mga bigay mong salmon lakay. May namatay man, pero may mga buhay nun. Hindi ko pa natitignan yung iba, pero gusto ko lang magpasalamat sa iyo. At sa kaibigan mo, lagay yung pangalan niya kasi nalimutan ko. And yun, may mga salmon na tayo. Alam niyo ibig sabihin yan, pag may mga salmon, mabibigat na laban to. Pero sabihin ko na sa inyo, from experience ko before, no? So, ang hirap talunin ng salmon, lalo kung patas yung sizes, no? Kahit nga lugi na yung salmon, hirap pa rin talunin, patas pa kaya. Wow. So, boy, ito, kung kahapon to, patay na to. Stick mo ulit, rin natin, boy. Kung kahapon to, patay na to. Ay, kung bukas ko papalakunin to. Kasi hinabol ko lang talaga to. Hindi ko na lang papakita sa inyo yung lalagyan ko, hinabol ko lang to. Dito muna, no? Ayan, yung... No, don't touch it. No, throw na to. Patay na to. Okay. Patanaw na na, Ikolbe. Pagpalihog lang na. Alam mo natin to, kayong anak natin nagakulit na, no? Bilisan ko na to. Kasi yung anak natin makulit na. So, ito talaga yung signature ni Leo. Naku, patay. Ay, cool. Mga Aji, no? Ito. So, ito yung gusto kong gawin. Paitlogin yung salmon. Pero nakita nyo yung nalagyan gumagalaw-galaw, no? Mayroon na sa loob gumagalaw. Nakita ko yan. So, hindi lang isang kapalit niya. Namatay siya, pero ang kapalit niya. Uy, patay na yun. Sayang Uy, talaga. mayroon na naman, May itlog siya, pero sayang. At least, may itlog siya. ipaparada natin yan. So, bilisan ko na lang, no? Yung may medyo malalaki yun dyan, patay talaga sila kasi nang itlog sila, no? Pero yung mga payat, nag-hibernate sila. Buhay. So, patay din. Ay, buhay ito. Uy! Gamay, small. Dami madali yun. Dami daw madali, sabi nung kasama ko, no? Pero parang madaming madali to. Pero hahabulin namin sa kondisyon to. Kasi ibabalik mo yung katawan niya. Saka yung lakas nito. Ito yung toothpick natin. Wala din yung gecko. So, painumin ko lang muna ngayon, no? Kasi masyado na siyang payat. Para lang yung ano niya, hindi siya mabigla sa pagkain mamaya. Nag-hibernate talaga to. Isipin nyo, mga Aji, 16 days. Isipin nyo na lang 16 days. So, paano nangyari na gano'n nabuhay pa yung gagamba 16 days, no? Sila maghanap. Pero, yung may-ari kasi neto, yung nag-deliver sa atin neto, sabi sa kanya, pakainin mo, lakay. Pakainin mo bago i-ship. So, pinakain niya. Yan yung resulta, mga Aji, no? Then, mga bagong gagamba yan, bagong huli kasi yan. Pagkahuli ni kahapon, or 2 days lang, sinip agad do. Kaya, garanti sabog, patay na rin. Sayang. Buhay pa siguro kanina to. Wala, no? Ganda pa naman, no? Okay? Wala na talaga. Huli na ang lahat. Kuhan yan, hindi nakatayo. Wala na, hindi na mahabol. Hindi, matigas na dyan. Hindi lang, pero parang kanina lang to, oh. Kanina lang yan. Ito din, oh, kanina lang, oh. Malambot pa, oh. Kung pwede lang to ihabol sa ICU to, eh. Ayun, tingnan natin eh, meron pa. Ay, may isa pa. So, last one, mga Aji, ilan yung buhay? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Okay na yun. Kahit 5 lang, kahit patay na to. Wala tayong magagawa doon, pero at least, di ba? Buhay. So, yun lang.
Masaya na tayo dito, and may breed na ako. May pumisa na ng mga itlog, no? So, sayang yung mga rare na mga kulay. Ay, tingnan mo naman naman. Nilagyan kami ng medyo pula, medyo orange. Opo. So, we are back. Yung mga nagre-request ng salmon dyan, antayin nyo. Mas matindi yung mga gagamba namin ngayon. Pero, dahil mas matindi yung gagamba namin, expect nyo yung salmon, mas matindi din yung laruan yan. Kasi nakita nyo naman, no, kung mas late ko to i-upload. So, yung mga upload ko, ganun na katindi yung mga gagamba ngayon dito. Pero, ganun pa man, yun, masaya tayo. Yun lang, tingnan nyo na. Pakita na natin yung salmon, no. So, yan, may 6 na nabuhay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. So, 6 yan. So, ito yung medyo orange. Ito yung brown. Then, 4 na itim. So, meron kaming maliit. Merong ito, medyo saktuhan lang. So, 6, no. Patay, ilan ba to? Ilan may order ko? 12 pa, 10. Happy New Year lang kayo, may gift. Ito pala yung gift niya kanina, yung nag-iisa. So, ito yun, bigay ni Leo Caranto. So, bigay ni Leo sa atin to. Ito yung bigay niya. Regalo niya sa atin. So, ito. Happy New Year na sa akin to, no? So, yun lang. And, out. Peace.